Hi guys! Ang lesson natin for today ay paano mag-harvest ng oyster mushroom and also yung timing kung kailan pwede na siyang i-harvest. Ipapakita ko sa inyo yung stages ng paglaki ng oyster mushroom. So yung pinapakita natin na yan, pwede na yan i-harvest. Ito, overripe na to kasi naninilaw na yung gilid. So iwasan natin na umabot siya sa ganyang stage kasi kahit nakatubo pa siya sa fruiting bag natin, ma-overripe na siya kapag di mo pa siya pinitas. Iyan, pwede na rin yan, mature na yan. Ayan, papakita ko sa inyo. Actually, after lumabas yung pinheads, bilang ka lang ng 3 days, pwede na siyang harvestin like that. Day 1 yan. Bibilang ka na dyan ng day 1. Pag ganyan na yung itsura niya. After a day, ganito na yung itsura niya. Ayan. Makikita nyo naman na pag cute-cute pa sila, hindi pa sila pwedeng harvestin. Ma-assess nyo naman yun eh. Ayan, pang day 3 na yan, pwede na yung harvestin. Let's practice naman the hold, twist, and pull method ng pag-harvest ng oyster mushroom. Hold. Ayan, i-hold nyo lang sa pinakapuno. And then twist, and then pull. That's the right way. Para hindi rin masyadong masira yung fruiting bag natin. Pag kasi hinila nyo lang ng bigla, may tendency na mahila pati yung substrate sa loob ng plastic. Ayan, i-continue lang namin yung pag-harvest. Tatandaan nyo lang na kapag nag-harvest kayo, ingatan nyo lang na huwag magalaw yung katabi niya, lalo na kung hindi pa siya harvestin. Kasi pag nagalaw yung ugat nun, may tendency na hindi natutuloy yung paglaki niya. So, ingat-ingat lang din sa pag-harvest. Regarding naman sa storage, if ever na hindi nyo pa siya mabenta, same day na nag-harvest kayo, pwede nyo siyang ilagay sa plastic. Make sure lang na linis na siya or nagupit nyo na yung substrate na naiwan dun sa may bunga niya. And then, pwede nyo siyang lagay sa plastic. Ang gawin nyo lang, lagyan nyo ng hangin yung plastic and then store nyo siya sa refrigerator. Huwag sa freezer ha. Sa experience namin, pwede siyang tumagal ng 3 days sa refrigerator. Fresh pa din. Pero pag lumagpas na, nalalantan na siya. So, better ibenta nyo na or iulam nyo na. Ito na yung na-harvest natin. Ayan, ang dami no. So, yun lang for this video.